Hi guys, welcome back to our channel. Sa video ito, pag-uusapan natin kung ano talaga yung ating role bilang isang content creator dito sa YouTube. Pero bago yan, intro muna tayo. Hello sa inyong lahat, kamusta kayo? Ano nga ba talaga ang ating papel bilang isang content creator? Lalong-lalo na dito sa YouTube platform. Una, to entertain o entertainment. Nagbibigay aliw tayo sa ating mga manonood, lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Lalo na sa kasagsagan ng pandemic na ito, itong COVID-19, halos lahat ng tao na sa bahay lang naka-quarantine kasi required naman ito ng gobyerno. Malaki talaga ang tulong ng mga entertaining videos, mga funny compilations, lalo na kung pagod ka, nabuboard ka na sa inyong bahay dahil naka-lockdown kasi bawal nga lumabas. The only resort you have is to watch videos, lalong-lalo na sa YouTube. Dahil marami tayong napapanood dito sa mutsaring niche, sa mutsaring content na tsak maaaliw tayo. Wala pong masama sa paggawa ng mga entertaining videos. Basta hindi lang po tayo lumagpas sa boundaries. Huwag tayo gumawa ng mga may foul scenes kasi hindi lang puro matanda ang pwedeng manood sa atin. Maaring may mga bata rin na hindi dapat nila ito makita kasi nga maaring bad influence na. So, sana maging responsable tayo sa pag-upload ng mga videos. Pahalagahan po natin ang salitang respeto, lalong-lalo na sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, at higit sa lahat sa ating sarili. Huwag po nating iwaglit. Na unang-una sa lahat, huwag nating abusuhin ang ating sarili. Baka nakakalimutan na po natin iyon. Pangalawa, to educate. Ganito kasi yan. Ang YouTube is parang isang napakalaking university kung saan tayong mga content creators, tayong mga guro, at ang mga viewers naman, yung mga subscribers, ang mga estudyante. Bilang isang guro, tinuturuan natin ang ating mga estudyante ng mga panibagong tuklasan, mga aral. Tinuturo natin kung ano yung mali at kung ano yung tama. Pinapayuhan sila at higit sa lahat, ginagabayan sila dahil ang guro nga ang pangalawang magulang ng mga bata. At bakit nga ba to educate? Kasi for example, naghahanap tayo ng kung paano gumawa o magkumpune ng isang bagay. Diba mas madali na pumunta tayo sa YouTube, search. For example, paano magkumpune ng isang sirang radio o ano pang kagamitan niyan. YouTube na ang pinakamadali nating paraan upang maayos ang ating pagkumpune sa mga bagay-bagay. Hindi lang po yan. Marami pa po. Katulad ng kunyari, gusto mong gumawa ng isang account sa isang apps, YouTube pa rin ang ating pangunahing pupuntahan, mga tutorials, upang malaman natin kung paano ito gawin. At yun lamang po. Dito ko natatapusin ang video ito sa isang kasabihan. Life is always a learning process. Sabi nga ni Boss Paulo Tomenes, I'm still learning. Maraming salamat sa panonood. Sana may nakuha kayo. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Paki-like, comment dyan sa baba. At huwag nyo din kalimutang i-subscribe, i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa susunod pa naming videos.
yun lamang po, and bye-bye. God bless you all and stay safe.